Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, gagawa tayo ng healthy burger gawa sa balat ng saging. So if you wanna know the recipe, then let's start! So ang main ingredients natin ay nilagang saging. Meron pala tayong special guest, so kumakaway na siya. Hi Ivana! Chos! I-photoshoot lang natin ang mga saging at ibang anggulo naman. Okay, natin syempre yung laman ng saging. Ay, naubos na. Ang bilis. Okay. Ilatag lang ang mga balat, tapos drone shot. Pak! Next naman ay hihiwain natin yung mga tangkay na nasa balat ng saging, pati na rin yung nasa dulo. So, chop, chop, chop lang. Hiwain natin yan at itatapon din natin yan mamaya. So, chop, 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 chop. Ay! Ang dugot po natin doon, no? So, pasensya na po. Ayan, malinis na. Itapon na natin yung mga tangkay. Ang gagawin naman natin sa mga tira ay hiwain natin sila ng pa-vertical at maninipis. So, make sure pala guys na hinugasan nyo ng mabuti yung mga balat ng saging at ganun kanipis dapat yung paghiwa nyo. Pagkatapos natin hiwain ng maninipis, maghihiwa ulit tayo. Medyo nakapagod tong part na to kasi kailangan talaga na maliliit yung balat ng saging. So, nagmumukha na siyang chicken pero hindi siya chicken. At this point, kailangan natin siyang tadtarin talaga. So, gumamit na kami ng malaking kutsilyo. Isalin nyo lang siya sa lalagyan. Add nyo na rin yung 1/3 cup of flour with salt and pepper. Isang itlog. Kailangan nyo rin ng garlic and red onions. Optional ang paglagay ng Parmesan cheese, so it's up to you. Okay lang nang wala, okay lang din nang meron. Same thing with the honey. Pwede rin kayo maglagay, pwede rin wala. Pero if gusto nyo, add lang kayo ng 2 tablespoons of honey. And finally, for the last ingredient, ihalo nyo lang ang toyo ng kapatid. So, 1 tablespoon lang yon. Haluin nyo lang guys, halukayin nyo at iikot-ikot nyo lang. Sabi nga ni Sarah G, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot. At pagkatapos, nagmukha na siyang boppies. Tanan! Kumuha ng frying pan at magpainit ng ulo, esa ng mantika, and you're ready to fry. Ano? Okay na, uy! Wow! Is that torture? Nag-experiment lang ako guys, kaya nagdagdag ako ng honey at nag-sprinkle pa ako ng Parmesan cheese. Pero it's up to you kung gusto nyo ng ketchup lang.
I hope you enjoyed this video and gawa na kayo!